mga pagari ko agama so agama tanu agama Islam na miya kadagdag la ipagatakiron o mga sarwa. Ni mana sarwa so knabatan lagi sa agama. Basta knabatan lagi sa agama, Kristiyan, Yahudi, Sabadista na iputugiran na sarwa. Mana knabatan lagi sa agama. Nasigaran tuto ka po naging kuto ang mga ataki ipagatakiran ko agama tanu agama Islam. Oan, adi mabuo binarun. Unay sabab, nakaisip ki sabab ko mga ulama adi discuss sa ribat. Nagiti di pa maganda doon mga sarwang, o ay natigiran na katay, mga ulama yung mismo di ditero. Nagiti mula nira na atake. Pero sila di pagbis, naging kutua usiat, naging kutua ulama, na mapasad na di nanimbalan sa atake ang ipagatakiran ng mga Islam. Pag sa atake mga sarwang, si agama tanu agama Islam, na sukul su agama tanu na agama harassment, agama Arabikan, agama akapamuno, may titumuna inibuluyan utaw, oy, agama akapanagil, o di ka pag-Islam, namunong ka, na mag-Islam ka, na di ka pa kay baka murtad, o umawa ka ko Islam, namunong ka, naginanatiran mga karina at tigong mga sarwang sa ribad so agama ni agama Islam ka agama radikal kapamuno kapanagil harassment agama na inuwanan kiyang bali sa atake o mga sarwang kasabab o mga wasyat mga pansa ng mga ulama aribad awasyat ay di sila magdud ko Quran ay ang mga lapaliran ang mga profiran na mga hadith na daa problema o pure akatir unabi na aya problema na aya babaluin nilan ang mga profiran na mga hadith ini angkum ku Rasulullah manak na bakatir unabi na piyakitir ku Rasulullah aya mga sign sa gito na angkum ku nabi na makasusupak ku Quran diba miyaluy tanong kumiyaw na aya pitus tanong si ku hadith angkum ku nabi mana piyakitir ku nabi na inupan makasupak ko Quran agiti sign sa gito na hadith na inumbalan at piyakitero ko Rasulullah sabutan nanto na yung mga lapal o mga ulama santa yung mga sanggibo aya kapagabal sa irano na so agama tanu na kapamuno basta mawa ka po agama ng mulo ka lagi do aya mining ito na so Islam na kapanag diba na imbunur ka imbunur ka o di kaunsul na muno nga pano sumul di kaun ang magawa ka lagi doon freedom na sa Islam na ad na freedom ay pure Islam kailangan nakasabutan yun kasama nila pa mga rayagal na lagi dumadudua at na Islam pailitin ang bululan ko mga usaya ng mga ribat at na Islam ang original agina ni Islam ang makayo mo ari mo fakir ayang Islam pirated naging ko tuwa upama ka di ka sumuldo ko Islam na muno ka lagi pa mamiulaw sa marawisits mga kafir mga sarwang at gigagalbag sa Marawi namiya kay si sakya pamuno akiran tunay sa lagi mo ta mga tao kasi namiya mumunuan ay abo sa layran na kasabab sa giyong kutuwa da siran pag-Islam malabat ano siran o dyan begitu Islam ayah Islam na ad na freedom o manusia sadya pili na kaagama o ayah pilihan ka na Islam na miya buto ka kakakuang kaso kamapian na kasanuan na kiyama o din ka pili sa Islam na kanaba ka punishment o gid na ad na numan na yun ka punishment sa anuan na kiyama gina ni Islam ad na freedom o ay tindig ang mga ulama sa tabi mga sanggibo ribat na Islam adira ni pagusay natigiran basta kun magmurtad sutaw ana muslim ka namiyawa ka po Islam namuno paggilingan ititira ulo ka kung di ka na puno sa kambilan at timbag nila na ay ang mga daliliran na mga hadith ang mga angkong ko Rasulullah. Makatutulogin yung mga hadith sa lagi sa Islam na ipulik.
Lagi na makasusupakan ang Islam. So, pure Islam na kanabagina. Ino to, na punakat tagila sa tao sa kapakapag-Islam yan. Na dabu abali aging kutwa kababaluin ni na Muslim. Api apan di simbayang sa 5 awak ko. Na da abalin yan, tunay sabab. Na kenaba ikhlas aging kutwa niya tiyan kainu di simbayang kakalkian ibang kapunuas katumiklo. Na ino pangasurgo to, lagi to. Adi bu ikhlas sa puso yan, kadi simbayang na doon. Simbayang ako kamuno na ko yan. Pag-ilayar ng Muslim, ako kamuno na ko niyan. Ino pa surga lagi to. Di pa surga karena ba niyan suaswat wala kakalkian sa aging kutwa manusia tumatadog. Isabutan. So Islam na kenaba kapan ito? Nakate sa mga daliliran at tingin na sa Islam na ipanagala. Ipamiis ko mga tao. Imbunok ko mga tao, udiran tarimaa, anta kasumul sila noon, na umagawa sila noon na imbunok kiran. Kate sa mga daliliran na matiyan tayo. Pag daliliran na hadith, asin nialo sa Bukhari. Sija Bukhari. Nialo yung karakano kumiyaw na. Kana ba kagi yung punto hadith na tatak Bukhari na ayamin yung ito na korek. Nabagi na ni Kuan. Pagila yung tanong ko hadith na tatak Bukhari na dilichud na piyang imanar tanong na piyarate tanong di. Pamiyakadang na hadith na tatak Bukhari na ilayin na makasusupak ko Quran. Lagi-lagi yung pumatiyan tanong mga hadith at tatak Bukhari. Ugin na makasusupak ko Quran. Di kentarima pa no mapaya pamikiran. Lagi-lagi nga hadith ko na ya, pitulong ko Nabi, bid na ang yes session at labi ng tulong. Tingko Nabi, man baddala dinahu faqtulu. Sadin at tigo Nabi sa sambiyan niyan sa agama niya. Mana sumambi sa agama, mawa ko agama niyan. Barat na Muslimo, na sumyambi ka sa agama, kami awak ako agama ka. Faqtulu, na bunuan ni wat tigo Nabi. Ino, katiruan ng Rasulullah. Ino, piuranan, ametero Nabi. Sugusu Nabi sa kapanguno. Sabab po sa giyong ito, akiyawa ko ito kay Islam. Ikatarima, umapia pamikiran. Abu makasusupak ko Quran, kapag ganin tanong sa mga ayat, wallah, masusupak agin kay hadith. Pag ganero na, pag ito kawan na karkano, adikatarima, umapia pamikiran tanong, iba makapumud sa kari o Nabi. As kanyan na rahmatan lil alamin, limo ko mga kadin. Iba't tiyo Nabi, bunuan niyo. So pagmurtad. Kumanaad na limo, alagi nito. Inus kanyang yaptoy sa rahmatan lil alamin, kakana ba ayak kay subuon na baka pamuno. Kaayak kay subuon na gagaw. Nagukapadi kung mga kaadun. Nabaan na kabitun sa kapadi, nagugagawa penudugo sa kapamuno. Aaya buwas sabab. Nasabab ko ay amanaw to na religion, kada niyang pilya sa religion. Huwag namiyawa ko religion niya. Nga, ikadua daliliran. Sakit penelitian ako agama. Ino man miya nga din sa mga terorista grupo kapuna sa mga hadith. Ino miya nga tindig sa mga terorista ang mga grupo. Dito namin tanong ka para dito nung pagkatagi. Kapuna ko mga hadith ang mga pirated. Karon di magbis lagi mo mga terorista mga grupo. Bununtan mo yung mga Kristiyan. Kakatias pa ito nung nabipuno sa mga bata. Nagiti ka no terorista grupo. Apakah binasa ko image Islam. Kuan. Na kate so pada hadith apitulong ang Nabi bidna ang yeses Nabi. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Isusubura na tigo Nabi. Kapag imbunuay ang mga tao, kapag imbunuay lagi mga tuturo sa Islam nakapagipamuno, kapag imbunuay. Kapag imbunuay ang mga tao sa tamang sa dirang suksiya na din na tunay ng takwa Allah. Ako din ang suksiya na din mata na sa Muhammad na sudu Allah. Ako di silang tumindig sa sambayan. Ako di silang mag-isasakan. Sa manuto na, lagi nung ba may katuro, ibanagal o nabi suwagama. Ako din ka suksiya din na tunay ng tanah sa Allah. Ako din ka suksiya na sa Muhammad na sudu Allah. Ako din ka sambayan na ako din ka mag-isasakan. Na makipuno yung kasunabi. Yuranan. Ari po pakir. Makipuno yung kasunabi na yuranan. Ikatari mo mapikiran na mana na mga supak ng Quran. Pagdalo italo. Huwag.
Faida fa'alu dhalika na upama kang gulo layran to kun ati nabi mana mag-Islam siran simbayan siran mag-isada sa diakat asamu minni dima'ahum nagyuto ikya proteksyon uruguiran adi ang siya nagkepo dia siya nagkepuno nagudiakan kepo sa mga tamukiran wa amwana agugiting kaya hindi mo mga tamukiran ay ang maano to naudi ka pag-Islam si saging kaya uniging hadith at tunay ka suwa mununga natamang ko tamuk ka na daw bangaon kapar kakuiso tamuk ka inan Islam na ba ng Islam wala na pag sa mga hadithiran ginarawa Bukhari na yan pag sa mga hadithiran nakitar ko nabi tasma'una ya ma'asyara Quraysh pag-anad ka no hay mga Quraysh kaya ko na-diimbitiro nabi ng mga Quraysh pag-anad ka no hay mga Quraysh ama walladhi nafsu Muhammadin biyadi sepako kun at tigo nabi siku tumatangan kunyawa ko mana misa pasunod nabi ko ta laqad ji'tukum bidzabah kaaya minitani umakarkano at tigo nabi na belum bali na kaskan belum bali na kaskan mana to belum bali nguskano o di kano pag-Islam agina ni malag yung tahadith Islam na Bagaimana Islam? Kapatid din. Di ba niya karere, hindi ka tari ba? Kung mga pamikiran tanong, hindi bagaimana ka tanong Allah, di ba? Huwag. Lagi mga hadith at titindigan mo sa mga agsan. Adiran katawan, lagi napiburing ko Islam. Kasuatag yung mga sarwang, nalagi doon kebenar. Di ba? Kira na sa mga Muslim na kapanag na susuwag yan. Itrilir na sa Islam yan. Itrilir na sa religion yan. Na makasulti ka pa ng religion nila na di ka pa kayo bakon awa, kamuno ngayon naman. Lagi di ba, yun ang mga attack yung mga sarwa, kari mo fakir. Benar anda ka di benar? Benar, sebab sa kaya mga khurafat ang mga hadith. No. Namanya kasupa ko Quran, kasi sa Quran nababagan sa freedom sa tao. At ini freedom, sirka, matitimu, pag sila makaantakan. O pag sila makaantakan, namanya ka piya-piya. Kagawang ka so kamapian sa luwan na kiyama. Udi ka pag-Islam na ay nga kaya binasaan na ginawang ka. Kagawang ka so kasiksaan na kargenan sa luwan na kiyama. At na freedom, humanisa. Kaya sumiyalo sa Quran. Ay amiyalo sa Quran, nakatulog Allah, Suratul Baqarah. La ikraha fid din. La akapanagil kuwagama. At Allah. La akapanagil. La ikraha fid din. Ba't yung Quran? Tunay mana la ikrahu fid din. Da kapanagil po agama. Siya na sa Suratul Baqarah. Ikadua ayat Allah. Wa qulil haqqu min rabbikum. Teruang kaya Muhammad. Suaya mano tuna benar. Napun kutuhan niyo. So benar napun kutuhan niyo. Nagyan na hak. Napad sa usayan niya naging sa Quran. Teruang ka sa Quran na pungko Allah. Mana ka teru Allah? Faman sya'a falyu'min. Sa kebaya amaratia tibu Allah na paratia. Waman sya'a falyakfur na sa kebaya tibu Allah kafir na kafir. Freedom mo. Iba na freedom. Siya na sa Quran. Sa kebaya maratia mana pug muslim. Na muslim at tibu Allah. Sa kebaya adi pug muslim kap kafir subak na kafir at tibu Allah. At na freedom Islam. Naman, siya na sa Quran. Na, pag sa mga ayat Allah sa Quran, walau sya'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a upama at Allah kakabayaan ang makaparatiya so kalangulanguan ang mga tao kulupa napakaparatiya siya. Mana gagagawa Allah pakaparatiya niya na lang mo na manusia ang galuwi lang mo na Muslim. Gagagawa Allah dahil niya gagagal. Gagagawa Allah. Gagagawa Allah. Nanto na inisumbaton mo Allah. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. O pamaya Muhammad na itigil ka kung mga tao kabaluin na mga mu'min. Meaning mo to na itigil na ka sa mga tao kabaluin na mga mu'min. Abuli siya na tigil na nagagaga ka na baluin ko sila na lang na mu'min. Na tidak kang gulaw la. Nasa kayo po nagal. Yan ang meaning nga nga nakatulog. Nari. Afa anta tukrihun nas. Kung man, nagtigil na ka sa mga tao.
hatta yakunu mu'minin para mga paratisan mamubali sila ng mga maratiya kati kagakan na tibu Allah asulangan na tao kulupa na baluin na ka ng mga mu'min dayak dakang gulaw da na skay punagin marega ni mo bakit sila sa suratu Yunus katiluk Allah isap na katiluk Allah fadakir langon tanong mga mumurais innama anta mudakir pamakatadum ka ya Muhammad fadakir manang fadakir na pamakatadum ka tamat anas ka na ayaw bugil ka na kapamakatadum ayaw manasangan ka timulan na kapamakatadum lasta alaihim bimusaitir di kepakaian di Allah mga kontrolas mga tao mga silang ber ada pat na ayaw mo kasunod na suwagamang ka yun ang iminingan na sabutan na katurupan mo Allah innal ladhina aman ano ito surah yung tabi kita suratul Ghashiyah na last abad kita ayat katurupan Allah sini sa suratul Nisa innal ladhina aman thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra mata-mata na tibu Allah aso sila no to mirati ya mana mi muslim mi bubuli mga mu'min so sila no to tibu Allah mi marati ya thumma orianian na mi kafir sila man mana mi murtad mana tamya mapaparati ya na mi kafir thumma amanu orianian na mirati ya man sama itu namanya kafiran mga parate mi adwo kieltan sa kafir miratia ikafir miratia man oh thumma kafaru orian yang mana tigulla nami kafir man mana miyawag mag Islam thumma izdadu kufra taman sama magumara di taging putwa taong kirian lam yakunillahu liyaghfira lahum nadisiran kerilaan wallah wala liyahdiyahum sabila nadisiran turun wallah kung ditulalan mano to saging ko to miyakad mo mga kafir miyakad mo mga kafir na ayaw mo inani wallahu ta'ala ko Quran ayaw mano to na punishment yan na diprilaan mo na diturun wallah peruman basan miyari wallah di wallah mapasan na mbunuan niyo miyari siya wallah na marayag sa taman amarayag sa Quran Masya Allah si kumasaw nabi na gud na miya bunutod niya nga di pangalan ng mga haditha at tingin na sunabi na inisuguin na kapuno ako mimurtad oy binangato na ito binasab siya kung timahiwis lang naging nga di na ni panaro na tingin na biya bunuan yung sunimurtad na miya karereg ang kukunabi kasi sa history na dad na minis sugong nabi ay panuban niya miyang bulima abad tingin na biya bunuan yung kami murtad dad ano yung fakir? Dahil namiyali sa history, iba't di ko nagibunuan yung siya kaya na. Amiyawa ko Islam. Dahil, pati sumaga, karina. Pati sumaga, karina. So, Ubaydullah ibn Jahsh. Sa katawin niya mama, Muslim. Muslim si kumasaw Rasulullah. Irtad na ba'da islamihi na mimurtad. Ang tingnan niya ito. Daerah yan, so Abdullah ibnu Jahsh Muslim mana pada ko mga sahaba ginatigilan na basta abdu sa sahaba rin mo fakira na magato sa porsyento ng muslima di ka kafira ay no ya so Abdullah ibnu Jahsh namiyawa ko Islam mana sahaba may no to mimurtad nasa mo tayo purtadi na hajara ila al-Habasha tumiyugan din sa kanya sa Habasha. Hoy, maapa din sa mga sahaba at tumiyugan din sa Habasha. Wa'tanakal masihiyya na ayasyudan niya na agama na Christianity. Hoy, biyawa ko Islam na may Christian. Na dadin manag sa history, iba't yung nabi bunuan niyo. Ino ko yan. Ang tawag to sa Abdullah
Ibnu Jahsh, mimurtad si kumasaw Rasulullah. Sahaba, mimurtad. Namiyag hijrah pa sa Habasa. Si Dutuko, panahon Rasulullah. Na ayas yulut yan na agama na Christianity. May Christian. Na dadin mapanutul sa history ba't yung Nabi bunuan niyo siya lagi. Eterni ulo niya. Ikadua. Irtidadu 12 musliman. Si kumasaw Nabi naad na 10 agudua ang mga sahaba. Ami murtad. Allah. 10 agudua mga sahaba mi murtad. Kharaju min al-Madinah ila Makkah. Ginawa nila na Madina kasi yung siya na sa Makkah. Why? Padung siya gili Al-Harith ibn Suwaid Al-Ansari. Why? Bakit siya gina? Ang tingnan mo to, si Al-Harith ibn Suwaid Al-Ansari na din mapanutul ibad na sa kataukiran at yung Nabi bunuan yung kami murtad. Kaya kadang-linan to. Sa pulang udua kadang-linan, mga sahabot to. Mga muslim. Namiyawa ko sila. Ikatalo, Syabani i'tanaqal masihiyya, si kumasaw Nabi na 2 katawa mga kamudan. Miyawa ko Islam kami murtad na aya siulutiran na agama na Christianity. Di Christian sila. Na ini preklamusiran wa mayran ku Nabi. At na mayran na Muslim. Na ini preklamusiran ya mayran ku Nabi sallallahu alaihi wasallam na dedeng giraw su Nabi batiu Nabi pamunuang aki, Nabi murtad. Dah. Dan Nabi tiru Nabi batiu Nabi pamunuang ka. Mana ini gilab sa dira ni pangalan na hadis. At tira na su Nabi na itsugay na kapamuno si daw at murtad kamunon na ini angkum ku Nabi magatos ka porsit. Kaya sabutan. Hari mga pagarya. Mufagir. Nah, benda ni mga rayat. Ilan yung mga hadith, makasusupak sa yung mga ayat at yung abito. Yung mga hadith na mga tuturo sa Islam na radikal. Panaglo. Di ka pelawa o agama. Extremist to. Extremist. Okay, nasi sa Quran, nasi Islam, na freedom. Rahmatan lil alamin sunabi. Nabaan na rahma, di maniter sa ulo. Siku history na din na miya patayo Nabi inunta na sa kataw mo pa. Allah. Ada lagi. History na din na miya patayo Nabi inunta na sa kataw mo na si Pluto sa field. Battlefield to. Si sa katidua, Maidan. Inuto na miya nga lagi utama mama. Kada bunuh Nabi. So Nabi na pugati sa field na kada niya bunuh sa kalaban lagi buka pugag lang yan. Akala igagaw Nabi. Pagangal niyan kakalukalo iba ay malong pag-Islam. Dahil niya patay yung Nabi, nagyang utang niya panutuda, sa kataw niya patay niyan, na ayak kaya bunuo ng Nabi, na kaysa ito na muno niya sa Rasulullah. Muno niyan. Sa saray niya nagyang kutulalan, kaayaan tapi na muno niya sa Nabi. Na inuna ang Nabi, kati muno niya sa Rasulullah na. Giti miya sa historia, sa kataw manusia, miya bunuo Rasulullah. Na nagyang atingiran na tiyo Nabi, bunuan niya kami murtad. Nari. Kontra di ko pa mga... Kontra di. Ay po managtanong na basta murtad ng munun. Ay kada kaliman to, miya kakita sa niyawa. Buti na miya kabuno sa niyawa. Ama pa na ayaw mo sa laiyan na murtad. Hingaw to kabayan na nagyang kutan niyawa sa luwan na kema. Kabayan na nakadyaluan na kema. Ay, ito na librilan wala. Ito ang masawat. Wah, dito sumikafir sa miya kadud mga kafir. Para ta miya kadukad mga kafir. Niya manubura pa nagyang utak kaya kafir ka. Nanto na yung kasalanan ka, di kan prilan Allah. Di kan yung turu. Inabimiyabi sa Quran. Dahil ba niyan ikatano ba tigul na bunuan niyo? Kami murtad. Na, maraya ka rin mga bufat yan. Well, alhamdulillah, urtan nila, pisapay tanong subna, kapamukas sa kataksilan. Kanabat tanong, tigila sa mga tao, sikutin din tan. Pasar kapkeloy tanong kira, nakagina ni Islam. Akna ba ka panagil? Kanabay lagi ng mga padsa na sikta, audi ka unod. Siku sikta yaran, kapitiran. Na halal surubu kasi kira. Di na ni pure ang mga radical ay extremist ang mga tao. Imbuang kairan. Imbuang kairan. Na sunabi na kanabagina ni kapito Rasulullah. Sunabi na apiya pan mikafir ka na kanabagamungan ng Rasulullah. At ito na panilawan ng Abu Talib aaya para tira nung nakafir. Abu Talib babaw Rasulullah aaya para tiyo naging kes. Surangan tanong sa tindog na kafir. Na inom mo miya kapipi at yun ikindungan ng Rasulullah. Ay pa na amyalo sa history na itutulong ng Nabi na ama.
Kahit muturun mabubutali po nabi na watakulay. Pero yung mga salapi na mawagin ka. Na? Baso kurafat na lumiyangkap sa gimi masa. Yang mana kurafat na mga kabugagan ng pit na ayaw ka tawin mga kadablan na doon, ginani benar, ginani Islam. Nadabis ko Quran. Lagi, di tanong imbo ba ito nakapugusiya tanong ko benar, kapamukas sa kataksilan. Nasi ko na tanong pag nakaayat at sa gima kusiya tanong, buhat na mga pakaisi, iwari mo fakir, nagapakaya mo gila sa pakaisi. Upang makadakan ka sa nangin sa gima kusiya tanong. Kaya taro ka siya. Alhamdulillah. Sabab sa din ka pakaisi, miya ka rin, sige kaya mga kumisa tanong. Tumya ko man, tumya na sumuan na anak freedom mo. Ana freedom, si kukuran ana freedom. Ay,